For the Interfaith prayer, we'll have our Army chaplains today, Captain Alinair Siguro, Major Abner R. Sabalio, and Major Ray N. Sombrero. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Manalangin tayo. O makapangyarihang Diyos, pinupuri ka namin na may kagalakan sa aming pagtitipon ngayon sa pagpupugay ng watawat kaugnay ng pagdiriwang ng 125 taong pagkatatag ng aming hukbong katihan. Sa araw na ito, kami ay nagkakaisang nagpapasalamat sa mga biyayang walang hintay niyong ipinagkaloob sa hukbong katihan ng Pilipinas na nagdala sa amin para magampanan ang aming mga hangarin na maging tapat at malakas upang patuloy namin maipamalas ang kabayanihan, kagitingan at kahusayan sa paglilingkod sa bayan. Maraming salamat din, Panginoon, sa mga taong naging tulay ng iyong pagpapala at sa inspirasyon ng iyong kadakilaan. Patuloy mo po kaming gabayan at itaguyod ng iyong pagpapala upang lalo naming mapagtibay at mapahusay ang aming paglilingkod sa bayan na siyang marangal naming ipapahayag ngayon. Tulungan mo po kaming mapalalim ang pananalig sa iyo at panglawan sa panahon na kami ay mapabalot ng kabilingan upang matahak namin ang landas ng pagkalima sa iyong kalooban. Ikaw nawa, Panginoon, ang higit na inspirasyon namin sa bawat kilos ng aming paggawa. Patuloy na kaming pagkainsabi sa kabutihan at katapatan sa aming mga gawain araw-araw at pagpalain ng tagumpay ang mga magagandang hangarin ng pamamuan at pagbabago na sinisilong para sa hukbong katihan ng Pilipinas para sa kapayapaan at kaunlaran ng aming bansa. Ito po'y aming dasal. Amen. Isang pagpalang umaga sa ating lahat na bumubuo ng hukbong katihan ng Pilipinas. Today, March 22, we are celebrating the 125th founding anniversary of the Philippine Army with the theme Kapayapaan para sa lahat. On this occasion, we reaffirm our commitment with pride and honor in serving the people and securing the land. In line with the celebration, we'll this flag-raising ceremony. And now we'll witness the ceremonial donning of the new Philippine Army badge. For the brief background on the new badge, we will now call on the Army Chief Historian, Mr. Emeterio A. Ornedo Chiller. The Commanding General of Philippine Army, Lieutenant General Romeo S. Browner Jr., sir. Our Vice Commander, Philippine Army, Major General Henry Duayan, sir. The Chief of Staff, Philippine Army, Major General Roberto Escapulong, sir. Our Inspector General, Major General Roy M. Galido, sir. Our Army Chaplains, the Army Sergeant Major, Chief Master Sergeant Project Akbay, the Chief Civilian Human Resource, Madam Lati Edith Lacanienta, the General Officers, fellow members of the HPA Conference Group Alpha, non-commissioned officers, and other elected ranks, fellow Civilian Human Resources. Blessed morning and happy 125th Philippine Army founding anniversary to all of us.
ngayong umaga po, naatasan akong magbigay ng kaalaman tungkol sa bago nating gagamitin na Philippine Army patches para sa uniforme ng mga military personnel. The new Philippine Army uniform patch will adopt the officially approved Philippine Army seal in terms of its shape and elements. The current patches worn on the sleeves of the BDUs and GOUs, they are only with logo and Army coat of arms, yung pong pentagonal shield, tapos may triangle sa loob with the Philippine Sun and Stars, and yung baybayin ka na nasa center po. Yung officially approved Philippine Army seal, the one without the 1897 year of inception at the bottom part, was presented to the AFP Heraldry Board in 2014 by its proponent, then Lieutenant Colonel Richard Servito. 2 years later, the AFP General Headquarters issued Letter Directive number 18, dated 20 July 2016, mandating the use of these proposed seal. The Office of the Army Chief Historian immediately communicated this directive to the command upon receipt to expedite the transition from the old Philippine Army seal to the new one. And the official approval, however, official approval from the National Historical Commission of the Philippines, however, came out 8 months later. That is 21 March 2017. So the process of changing the PA seal to one without the 1897 year of inception thus began from 2016 to 2017. Dahil na rin po sa mandato ng AFP-GHQ SOP number 14 na nagtatakda ng mga guidelines sa paggawa at paggamit ng mga unit seals at iba pang mga heraldic items, lahat ng major services ng sandatahang lakas ay sumusunod sa pamantayang dapat bilog ang hugis ng mga unit seals. At dahil ang unit seal ang ginagamit sa mga uniform patches, tumangguni po ang Philippine Army Uniform Board sa aming tanggapan kung ano ang tamang hugis na dapat gamitin sa patches sa uniforme ng mga PA personnel. So the Office of the Army Chief Historian clarified that according to the provision of SOP number 14, unit seals should be in circular shape or form, while uniform patches can actually use any shape as would be appropriate. Having observed that the service patches of other AFP major services are round or circular in shape, the Philippine Army Uniform Board contemplated on adopting the same circular shape of the Philippine Navy and the Philippine Air Force uniform patches for purposes of consistency and unity. After due deliberation, the Uniform Board thus resolved to adopt the circular shape of the PA seal into the PA uniform patch, particularly on the BDU filler pad. The circular patch still bears the elements of the old patch, this time with a more conspicuous identifier. Yung hukbong katihan ng Pilipinas. The circle being a symbol of unity, strength, and determination aptly goes by our desire to be one in the force and one with our fellow Filipinos in serving the people and securing the land. Ang konsepto na nagkakaisang hukbo ay nagbibigay lakas at sigla sa tenang sumusulong natin sa ika-125 anibersaryo na kapayapaan para sa lahat. Muli po, isang maganda, pinagpala at mapagpalayang umaga sa ating lahat at maligayang anibersaryo na rin po.
Thank you very much to our Army Chief of Staff, Mr. Interfaith O. Jr. Let us now witness the ceremonial bowing of the new Philippine Army patch. First, at this point, the Commander Chamber moves the officers and also personnel for the drawing of the new Philippine Army patch. And that's, of course, in the entire Philippine Army. For initially, the persons of the new Philippine Army patch were distributed to each of the Philippine Army Ranger unit in time for the ceremonial bowing. Thank you very much. We just have witnessed the ceremonial bowing of the Philippine Army patch. From here, we shall move on with the information of the oath of allegiance to be led by the Army Sergeant Major, Chief Master Sergeant Rodrigo P. Akbay. Taas ka ng kamay! Na! Sabay-sabay natin bigkasin ang panuntunan pansarili ng Kawal Pilipino. Ako'y Kawal Pilipino. Ipapagurod ko at ipagsasanggalang ang saligang batas ng Republika ng Pilipinas. Ako'y Kawal Pilipino. Babakayin ko ang anumang lakas na magtatangkang lumipig sa kalayaan at kasarinlan ng ating bansa. Ako'y Kawal Pilipino. Susundin ko ang mga batas, batasan at mga utos na batay sa batas ng mga nakapangyayari sa akin. Ako'y Kawal Pilipino. Lagi kong pananaigin ang pambansang kapangyarihan sa ibabaw ng tubong sandakangan, maging sa panahon ng digmaan o kapayapaan. Ako'y Kawal Pilipino. Nabubuhay ako at mamamatay sa tunay na diwa ng isang Pilipino sa katungkulan, katapangan, katapatan, at karangalan sa paglilingkod sa bayan. Sa lahat ng ito, panata kong iaalay ang aking buhay, ang aking kakayahan, at ang aking karangalan. Baka ka ng kamay! Na! Ladies and gentlemen, let us now listen to the message of the Commanding General of the Philippine Army. Please welcome Lieutenant General Manuel Superior Browning Jr., Philippine Army. The commander is Gitakas Tahina. Ika! Saya! Isang maganda at mapayapang umaga sa ating lahat. Gusto kong batuhin lalong-lalo na ang mga officers, enlisted personnel, civilian human resource dito sa headquarters ng Philippine Army at sa lahat ng mga kampo ng Philippine Army nationwide. Sila po ay kasama natin yung umagang ito via DTC. Napakaganda ng technology ngayong mga panahon na ito. Today, as we commemorate the 125th founding anniversary of the Philippine Army,
let us take this opportunity to remember the virtuous history of our noble organization and pay tribute to the valiant sacrifices of our valiant forefathers whose ideals of Filipino nationalism and heroism remain as our hallmark of service. For over 125 years, the Philippine Army has performed and evolved as a reliable and professional organization. Since our institution's inception, the Philippine Army has transformed into a formidable, highly responsive, and modern force ready to serve the country beyond the line of duty. We have achieved an unprecedented victory amidst the pervasive national security threats and forged monumental gains in pursuit of our modernization initiatives, and likewise advanced our credible defense posture to confront the external security threats. Therefore, as we celebrate Philippine Army at 125, kapayapaan para sa lahat, let us epitomize our righteous values as faithful soldiers and as committed public servants in fostering lasting peace and inclusive progress across our nation. Yung ating tema para sa ating 125th anniversary ay para sa akin hindi lamang kapayapaan para sa lahat, kundi ang ibig sabihin nito ay kapayapaan dahil sa lahat. Itong kapayapaan po na natatamasa natin ngayon ay dahil sa ating lahat, sa hugdong katihan ng Pilipinas at sa buong bansa. Dahil doon sa Executive Order No. 70 na linagdaan ng ating Pangulo na siyang nagbigay ugat sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ay siya ang naging bunga, no, ng ating mga pakikipag-ugnayan sa ating mga stakeholders and partners in Philippine society. As the more than 100,000 strong Philippine Army of the country, inculcated with our primordial virtues as servant soldiers and compelled by our unfaltering sense of patriotism, we shall remain as the steadfast force of the Filipino people and rise above the adversities of the times and remain victorious over the conquerable odds. Bago pa ako magtapos, gusto ko lang ipaalam sa inyo kung bakit tayo nagkaroon ng bagong Philippine Army SEAL sa ating BDU. No? Napansin ko po na yung ating mga kasamahan sa Philippine Air Force at sa Philippine Navy, ang kanilang mga Major Service SEAL ay binog ang hugis ng circular. At kanina po ay in-explain sa atin ni Mr. TJ Ernedo ang kahulugan nitong seal na ito. At ako ay nagulat nung nakikinig ako kanina that the National Historical Commission approved this seal last March 21, 2017. So ibig sabihin, now if you look back, today is March 22, tamang-tama pala, no, ang ganda ng timing na ngayong araw na ito, during the 125th anniversary of the Army, we donned the new authorized seal of the Philippine Army. No? Ang ibig sabihin nito para sa akin, kahit na simple lang yung ginawa nating pagbago ng seal na ito, no, a simple gesture of removing the old patch and putting on this new patch, its symbolism for me is that we are joining the whole armed forces in our quest for lasting peace in our country as we defend also our territory from possible aggressions from other countries. No?
na ikiisa tayo sa Armed Forces of the Philippines dahil na dalog ang bugis ng seal ng Armed Forces of the Philippines Major Services. Bukod dito, pinapaabot natin sa ating mga kasundaluhan, sa ating mga kawani, na tayo ay sumusunod sa tama. Because as mentioned a while ago, no, itong seal na ito was approved. It is the duly approved seal by the Uniform Board of the Philippine Army and by the National Historical Commission. So sumusunod lang po tayo sa tama at sana ay yun ang ating attitude sa ating serbisyo, parati natin gawin ang tama. So sa ating lahat, maligayang ikasandaan at 25 anibersaryo ng Philippine Army. Mabuhay ang ating magigiting na kawal at kayaning Pilipino. Mabuhay ang mukdong katihan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat sa ating General ng Mukdong Katihan ng Pilipinas, kay General Ramos Bayo Jr. Ano ba? Manda! Pumagawa the singing of the Army Carol followed by Filipinos Kong Mahal. Ay kawan ng aking bayan, ngiting ay tinatalay. Sa oras na ako'y hinahilangan, nakahandang ilagang ang buhay. Apang namin ay napatunayan sa gubat at larangan. Luzon, Mindanao at Visayas, man sa bataan mo'y aakyat na. Buong loob na lumulusong, tarasag ng matatag na republika. Umlot bawis ay di alintana, sa kasama'y laking tiwala. Natang ng awal ay lakas ng bansa, kaya palaging maganda. Sa katunggali makikibaka, pagmahal namin ang bandila. Buong loob na lumulusog, tarasan ng natatag na republika. Umlot bawis ay di alintana, sa kasama'y laking tiwala. Ang ng kawal ay lakas ng bansa, kaya palaging maghanda. Sa katunggali makikibaka, pagmahal namin ang bandila. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo ibibigay. Kung muling ko'y gagampanan, na lagi kang maglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong iyan. Tapos na po ang pagpugay sa watawat.
Pinuno, kawal kawanay, tumansag. Pinuno, kapura rin yung balangay.